Kasi inisip ko ano yan eh, yung scientist, nag-aaral ng mga alien, star. Alam ko, telecom pala yan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Walang gagalaw, may bantay. Ayan, pwede na. Wala, nagmamadali oh. I found a picture we took many years ago. When I said to you Location nga pala natin ay Binyan. we would never grow old. Papunta tayo ngayon ng Silang Cavite. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk on my mind when we kissed for the first time. Kahit saan ako magpunta, may release ng tren akong dadaanan. Sana all may OBR. Ano ka nasisira, ulo? In the back of your car we passed out counting stars. Promise all these years we Good morning mga guys. Good morning mga kapatid. Okay, so pupunta tayo ngayon ng Silang Cavite. Meron tayo doon meet up na client. I got things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. Found yourself a way out of this small town. Got a place at school you didn't hang around. 2 seconds later. Ayun oh, maharurot yung pulaw oh. Grabe no, buti wala siyang kasalubong. Every day you're far away, these streets don't feel the same. Everywhere is painted with your name. I remember that I was drunk on my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. I remember that I was drunk on my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things. Pag bumotor ka, hindi ka masyadong matundin, hindi ka masyadong mabagal. Ang tama na. Dapat sakto lang. Very good. Very good. And disappear. Hindi mo naman kailangan mo naman magmadali. Hindi mo naman kailangan magmadali. Kasi the more na nagmamadali ka sa pagtakbo, mas the more na nagiging ka sa disgrasya. Pero pag ganyan, nakikita mo yung number, pababa na pababa, eh tulinan mo na. Joke lang po. Chill lang po tayo. Ano ka, papakamatay? Never thought I would see you here. Try to replace you with somebody out there. If I didn't chase you, would you even care? Kapit lang kuyang. I lost my mind. Would you come around? I will keep you safe and sound.
after all this time. Yung barangay na namin. So nandito na tayo sa Carmona. Ito yung tinatawag na Governor's Drive. Napakahaba na ang pasada na to. Pag may mga ambulansya, mawangwang, paunahin nyo na yan. Gumilid na lang kayo. Kasi emergency yan. Carmona Pure Gold. Dati, nung nagtatrabaho pa ako sa Skyway, madalas ako dito sa Carmona. Yan. At nga pala sa mga dati kong kasamahan, mga ambons, mga Carmona boys. So, yan, Elmer Torres, Elvin, sila Peter, yan. Masasarap kasama yung mga yan. Ano ba yung kamukha ng artista? Si Palaboy, May Palaboy. Kaya sila yung mga nakakasama ko noon. Huwag mo akong paandaran ng ganyan, ha? Ha? So, salamat sa inyo. Salamat sa mga naging samahan natin dati. No? So, dito pa rin kayo. Hindi ko pa rin kayo nakakalimutan. Kaya lang, may kanya-kanya na tayong pinagkakaabalahan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ingat kayo palagi sa trabaho nyo. Pero ang daming mga riders, oh. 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 'Loyola Street. Street na yan, familiar sa akin yan. Pwede na! 2,000 years later. Grabe, ang tagal. Two hours later. Wala, ang tagal talaga.
A few moments later. Kala ko si Katagumpay, oh. A few moments later. 11, 10, 9, 8, 7. Uy, tama. Dito tayo sa gilid. Dito sa kalsada na to madalas may aksidente. Masyado kasi siyang pakurbada, blind spot, tapos palusong. So pag matuling ka at hindi ka taga rito, hindi mo abisado, mabubulaga ka. Kaya dapat pag dumadaan ka dito, lalo yung mga four wheels, hinay-hinay sa pagtakbo kadalasan eh. Kadalasan dito na aksidente yung mga truck, yung may karga. Kahit mabagal sila, dahil sa mabigat yung karga, palusong, hindi na nila nakokontrol. Sarap bumiyahe. Lalo na kung naka big bike ka, ang bilis na ito. Pag malawag ang kalsada, huwag kang gigitna. Sa gilid ka lang. Kasi may mga matutulin na takbo dyan. Lalo pag ganito kaluwag ang kalsada. Yan nagkakaroon ng hit and run. So, dito lang tayo sa kanan. Dati nung nadaan ako rito, napag-curious ako sa satellite na yan eh. Iniisip ko kung anong building ba yan eh, ba't may malaking satellite. Yan, yung may kulay ko yung building na yan. Dati iniisip ko ano yan eh, yung mga scientist, nag-aaral ng mga alien, star. Alam nyo, telecom pala yan.